Ito ang Tagalog Recap. Ngayong araw ay ipapaliwanag ko sa inyo ang kwento ng isang sci-fi film na In Time. May mga spoilers, kaya ingat. Sa hinaharap, ang mga tao ay binago genetically upang huminto ang pagtanda sa 24 na taong gulang. Ang tanging problema ay kapag umabot na sa edad na 25, mayroon na lamang silang 1 taon upang mabuhay. Ang buhay ng isang tao ay pinapakita sa kanilang braso habang ito ay nakatimer at ang oras ay ngayon nang naging pera ng mundo. Ang mayaman ay maaaring mabuhay magpakailanman habang ang may hirap ay nabubuhay sa kanilang paunti-unting sweldo. Nagising si Will at nakita niya na wala pang 24 oras ang natitira sa kanya. Bumaba siya at binati ang kanyang ina, si Rachel, na nagdiriwang ng kanyang ika-50 na karawan. Naputol ang kanilang pagdiriwang na magsimula silang mag-usap tungkol sa pera. Sinabi ni Rachel na mayroon siyang 3 araw na natitira sa kanyang oras at ipinaaalala kay Will ang mga bayarin at utang na kailangan nilang bayaran. Tinitiyak ni Will sa kanya na siya ay makakahanap ng pera. Sinabi ni Rachel na aalis siya ng 2 araw para magtrabaho at makapagbayad sa kanilang utang. Sinabi niya kay Will na kailangan niyang makipagkita sa kanya sa isang istasyon ng bus para mabigyan niya siya ng mas maraming oras. Habang papasok si Will ay nakasalubong niya si Maya, isang bata na humihingi ng 1 minuto kay Will, kaya masaya niyang binigyan ito ng 5 minuto. Dumating siya sa trabaho at nakipagkita sa kaibigan niyang si Borel. Nagtatrabaho si Will sa isang factory na gumagawa ng mga time storage device. Pagkatapos ng isang mahirap na araw sa trabaho, binabayaran siya ng oras. Nakita niyang kulang ang kanyang bayad at humingi ng higit pa. Ngunit sinabi ng distributor na tumaas ang quota at hindi ito naabot ni Will. Kalaunan ay nakipagkita si Will sa isang lokal na bar at inimbitahan siya ng isang lalaki na magsugal, ngunit tinanggihan niya ito. Bigla niyang naalala na isa sa mga lalaki ang may utang sa kanya ng 1 oras. Kinuha ni Will ang 1 oras at nakipagkita kay Borel. Si Borel ay lasing at itinuro ang isang tao na bumibili ng inumin para sa lahat. Sinabi niya na ang lalaki ay may higit pa sa 1 siglo sa kanyang braso. Nakita ni Will na may nakitingin sa lalaki at nagpasya siyang ipaalam sa lalaking ito. Si Henry ay nilapitan niya at may nakamatsyag sa kanya. Sinabihan ni Will ang lalaki na umalis na dahil nakakaakit siya ng labis na atensyon. Ngunit tumanggi ang lalaki. Pumasok ang isang grupo ng mga lalaki at ang lahat ng tao sa bar ay biglang nagsilabasan. Sinabi ni Borel kay Will na sila ay mga Minutemen, mga gangster na nagnanakaw at nangingikil ng oras. Hinila ni Borel si Will palayo, ngunit balak ni Will na manatili at manood. Tiniyak niya kay Borel na hindi siya gagawa ng anumang katangahan at iniwan siya ni Borel. Ang pinuno na si Fortis ay nagsabi kay Henry na gusto niya ang kanyang oras at nag-aalok kay Henry ng pagkakataong ipaglaban ito. Siya ay nasusuka habang ang isang Minuteman ay nagbabantay sa kanya. Biglang pumasok si Will, pinaalis ang lalaki at isinama si Henry. Si Will at Henry ay tumakbo palabas at hinabol sila ni Fortis at ng kanyang mga tauhan. Nagawa nilang makatakas matapos umakyat sa isang gate at magtago sa loob ng isang abandonadong gusali. Nagkakilala sina Will at Henry at inihayag ni Henry na 105 taong gulang na siya. Sinabi niya na ang kanyang isip ay pagod na at ninanais niya ang kamatayan, na nagpapaliwanag ng kanyang padalos-dalos na pag-uugali. Nagalit si Will at sinabi kay Henry na kailangan pa nilang magtrabaho ng kanyang ina para lang mabuhay sa panibagong araw. Pagkatapos ay binunyag ni Henry ang mga lihim ng kanilang kasuklam-suklam na mundo. Ang mga mayayaman ay dinadagdagan ang halaga ng pamumuhay upang ang mga mahihirap ay patuloy na namamatay. At ang resulta, mas maraming oras ang napupunta sa mayayaman. Tinanong ni Henry si Will kung ano ang gagawin niya kung magkakaroon siya ng parehong dami ng oras. Sinabi ni Will, hindi niya sasayangin ang oras na meron siya katulad ni Henry. Inisip ni Henry ang sinabi ni Will at nagpahinga ang dalawa. Dumating ang umaga at nagpasya si Henry na ibigay ang lahat maliban sa 5 minuto ng kanyang oras sa natutulog na si Will. Pagkaraan ng ilang sandali, nagising si Will at natuklasang mayroon na siyang mahigit 1 siglo sa kanyang braso. Hinanap niya si Henry at nakita niya itong nakaupo sa ibabaw ng tulay. Habang bumibilang ng mga huling segundo si Henry, ay nakangiti siya habang nauhulog sa ilog. Nang maglaon, pumunta si Will kay Borel at nakita niya ang asawa ni Borel na si Greta. Nagkwento si Will tungkol sa mga pangyayari noong nakaraang gabi at tinanong siya ni Borel kung ano ang plano niyang gawin. Ngayong nalaman na niya ang katotohanan, balak ni Will na bigyan ng hustisya ang mga mahihirap. Bago umalis, binigyan ni Will si Borel ng oras. Samantala, nagbayad si Rachel ng 2 araw na utang at sinubukang sumakay sa bus.
Ngunit nalaman niyang hindi niya kaya bayaran ang pasahe dahil tumaas ang presyo nito. Nagmamakaawa siya sa driver at sa mga pasahero, ngunit lahat ay nakatingin sa malayo. Sa pagiging desperado, nagsimula siyang tumakbo. Ang dalawa ay nasa isang karera laban sa oras, at sa bawat segundo at bawat hakbang, ang kamatayan ay nalalapit kay Rachel. Tumakbo sila ng mabilis hanggat kaya nila, ngunit tinalo ng kamatayan sina Rachel at Will. Isang walang buhay na Rachel ang bumagsak sa mga bisig ni Will. Na kay Will na ngayon ang lahat ng oras na gusto niya, ngunit wala ang kanyang ina. Kinabukasan, nakuha ng mga timekeeper ang katawan ni Henry mula sa ilog. Si Raymond, ang senior timekeeper, at si Yeager, ang kanyang junior, ay nag-imbestiga sa eksena. Habang papaalis na sila, nakita ni Raymond ang isang kamera sa ibabaw ng tulay. Samantala, nakaupo si Will sa loob ng isang kotse habang may suot na bagong suit at bagong itsura sa kanyang mukha. Umalis sila sa time zone, isang hangganan na naghihiwalay sa iba't ibang uri ng lipunan. Sa kanyang paglalakbay, dumaan sila sa maraming hangganan, nagbabayad ng toll fee na tumataas sa bawat isa. Ang huling hangganan ay nagkakahalaga ng 1 taon. Tinanong ng driver si Will kung ano ang kanyang tunay na intensyon sa pagpunta dito, at sumagot si Will na gusto niyang pagbayarin ang mga tao sa New Greenwich. Ang lungsod ay ganap na naiiba sa kung ano ang nakasanayan ni Will. Paglabas niya ng sasakyan, agad siyang tumakbo dahil nasanay siya sa kaunting oras. Tiningnan niya ang kanyang braso at nakita ang kanyang oras. Kaya siya ay nagsimulang kumilos na parang isang taong may lahat ng oras sa mundo. Gayunpaman, nakuha na niya ang atensyon ng isang babaeng nagngangalang Sylvia. Pumasok si Will sa isang hotel at humingi ng suite. Sa kanyang marangiyang silid, nagising si Will na may 105 taong pang natitira. Kahit na nakahiga siya sa pinakakomportableng kama ng isang silid na may pinakamagandang tanawin, patuloy pa rin ang kanyang isip ng pagkamatay ng kanyang ina. Nagbabayad siya para sa kanyang pagkain at nagbigay ng tip sa waitress ng 1 linggo. Napansin ng waitress na hindi kumikilos si Will katulad ng iba. Di umano ang kilos niya ay masyadong mabilis. Balak ni Will na pumasok sa casino, pero kailangan muna niyang magpapalit ng wardrobe. Sa punong tanggapan ng timekeeper, nakita nila si Will sa surveillance footage. Iniulat ni Yeager na ang isang lalaki ay tumawid ng maraming hangganan papunta sa New Greenwich. Nag-iipon sila ng higit na impormasyon tungkol kay Will sa computer, at sinabi ni Raymond na kilala niya ang ama ni Will. Pumasok si Will sa isang casino at umupo sa isang poker table. Habang nakikipag-deal ang dealer, si Philip, isang billionaire na may iyon sa kanyang panahon, ay naaalala ang kanyang sarili kay Will. Ang mga panalo ni Will pagkatapos ng ilang round ng poker ay umabot sa mahigit 2 siglo. Kaya pinataas ni Philip ang premyo ng 50 taon. Sa kabila nito ay pumayag si Will at siya ang nanalo. Lumipat ang focus ni Will mula sa laro patungo sa magandang babae. Nagtaas siya ng 2 pang siglo. Kinabahan ngunit pumayag si Will. Sumugal at iniwan ang kanyang braso na may 30 segundo na lang ang natitira. Ang kinalabasan ay pumabor kay Will at nakatanggap siya ng 1 milenyo. Napansin niyang nakatingin si Will kay Sylvia at tinanong niya si Will kung lola, ina o asawa niya ba ito. Ang nasabi lang ni Will na maganda siya. Ipinakilala siya ni Philip bilang kanyang anak at inimbitahan siya sa isang party. Kinabukasan, bumili si Will ng isang bagong kotse gamit ang kanyang mga napanalunan at ito ang ginamit niya papunta sa mansyon ni Philip. Doon ay pinakilala ni Philip ang 3 henerasyon ng mga babae na parang magkakapatid. Naramdaman ni Will na hindi siya kabilang sa mga matataas na tao, kaya lumapit si Sylvia at iniligtas siya mula sa isang malungkot na gabi. Mas nakilala nila ang isa't isa at dinala nila ang kanilang pag-uusap sa dance floor. Tinanong niya siya kung galing siya sa ghetto, ngunit hindi inamin at tinanggihan ni Will ang kanyang tanong. Nagkwento si Sylvia sa kanya tungkol sa walang kabuluhan niyang buhay at kung paano siya pagkaitan ng kalayaan dahil sa oras imbes na maging malaya. Dahilan upang akayin ni Will si Sylvia papunta sa dalampasigan. Naghubad sina Will at Sylvia at sumisid sa tubig. Dumistansya si Sylvia, ngunit itinulak siya ng alon palapit sa kanya nang biglang may tumawag mula sa dalampasigan at ginulo ang kanilang romantikong sandali. Bumalik sila at hiniling ni Philip kay Will na sumama sa kanya para sa isang laro ng poker. Kasabay nito, ang mga timekeeper ay pumasok at hinarap si Will. Pinaupo nila siya sa isang opisina at nagpakilala si Raymond. Tinanong niya si Will kung bakit siya nasa Greenwich at kung paano niya nakuha ang higit sa 1 milenyo na halaga ng oras. Matapat na sumagot si Will at sinabing ibinigay ito ni Henry sa kanya bago magpakamatay.
Nagduda si Raymond sa kanyang sagot. Kinumpiska ang kanyang oras at inaresto siya. Sa kanyang pag-alis, tinanong siya ni Will kung bakit siya nag-iimbestiga sa pagkamatay ng isang lalaki samantalang ang mga pagpatay ay nangyayari sa ghetto araw-araw. Pagkatapos ay inaatake ni Will ang mga timekeeper na nakabantay sa kanya at nagmamadaling lumabas para i-hostage si Sylvia at sumakay ang dalawa sa kanyang sasakyan. Isang habulan ng kotse ang nangyari. Binunggo ni Raymond ang kotse ni Will na naging dahilan upang mawalan sila ng kontrol. Nagmaneho si Will habang nakatalikod ang kotse na halos hindi nakaiwas sa paparating na truck. Nawala ang mga timekeeper at hindi nila napansin na sila Will ay nagtago lamang sa ilalim ng tulay. Hinihingi ni Will ang oras ni Sylvia ngunit tumanggi siya. Dumating ang umaga at nagmaneho sila sa kahabaan ng kalsada. Nabutas ang gulong ng kanilang kotse na naging dahilan sa kanilang pagbunggo. Lumapit si Fortis at ang kanyang mga tauhan sa couple habang sila ay walang malay. Kumuha siya ng oras mula kay Sylvia ngunit nagmamadali silang umalis. Kaya nag-iwan siya ng 30 minuto. Binigyan siya ni Will ng ilang minuto at tumakbo pa sila para makakuha ng mas maraming oras. May 3 minutong natitira. Sinubukan ni Will kumatok sa pintuan ni Borel. Ngunit sinagot siya ni Greta at ipinaalam kay Will na namatay si Borel dahil sa pagkakalason sa alak. Si Sylvia ay balisa dahil ilang minuto na lang ang natitira sa kanyang oras. Napansin ni Will ang kanyang suot na hikaw at sumugod sila sa nagbebenta ng alahas. Nang makitang desperado na sila, binabaan niya ang presyo nito at nag-alok lamang ng 2 araw. Tinanggap ni Will at agad silang nagtago nang marinig ang mga sirena ng timekeeper. Naglalakad sila sa lungsod habang pinag-uusapan ang negosyo ng pamilya ni Sylvia. Tinanong ni Will kung magkano ang halaga nila at ang sabi niya ay sobrang halaga sa punto na hindi na ito dapat pang pag-usapan. Tinawagan ni Will si Raymond at hiniling kay Philip na ilipat ang 1,000 taon sa Ghetto City kapalit ni Sylvia. Binalaan siya ni Raymond na kung magpapatuloy siya, mamamatay siya tulad ng kanyang ama. Dumating ang gabi at umuwi na si Will kasama si Sylvia sa kanyang apartment. Nagtanong siya tungkol sa kanyang pamilya at kinwento ni Will ang tungkol sa pagpanaw ng kanyang ina. Naaalala niya ang kanyang ama at kung paano siya naging isang sugarol. Ayon kay Will, naglalaro ng ibang sugal ang kanyang ama at ginagamit ang kanyang oras bilang pambayad. Ang kanyang ama ay nanalo ng maraming beses, ngunit ang kanyang pagiging bukas palad sa nangangailangan ay naging sanhi ng kanyang kamatayan. Nalaman nilang magkasing edad lang sila, kaya't mas lalong lumakas ang kanilang ugnayan habang nagbabahagi sila ng higit pa sa kanilang nakaraan. Dumating ang umaga at tiningnan niya ang ginawa ni Philip sa kanilang usapan. Walang nakikitang paglilipat ng oras si Will, kaya nadismaya si Sylvia sa desisyon ng kanyang ama. Sa kabila ng hindi natanggap na oras, balak pa rin ni Will na pakawalan si Sylvia. Inihatid niya ito sa booth ng isang telepono at binigyan siya ng baril upang regalo sa kanyang pamamaalam at ibinalik niya ang pabor sa pamamagitan ng isang halik. Tinawagan niya ang kanyang ama at pinagalitan ito dahil hindi niya binigay ang gusto ni Will. Habang nag-uusap sila, hindi niya napansin si Raymond habang nakatutok sa kanya ang baril. Lumingon si Sylvia at nakita si Raymond at walang pag-aalinlangan, binaril niya ito. Ngunit sa halip na nakawin niya ang oras, binigyan niya pa ng iilan si Raymond at umalis ang dalawa gamit ang kanyang sasakyan. Nakaparada ang dalawa sa gilid ng pangunahing kalsada at tinanong siya ni Sylvia kung ano ang plano niya. Dahil nasa kotse sila ng pulis, ginampanan nila ang pagiging isang timekeeper at hinarangan nila ang isang kapuspalad na driver. Nagnakaw sila sa pasahero at umalis kasama ang bagong sasakyan at nanood ng balita tungkol sa kanila. Sinabi ni Will na maaari pa siyang bumalik sa kanyang ama, ngunit ayaw nang bumalik ni Sylvia sa kanyang nakakatamad na buhay. Lumapit si Will para halikan ulit si Sylvia na ngayon ay may oras na gawin ang higit pa sa isang halik. Sa kanyang opisina, nakipag-usap si Philip sa kanyang mga kasosyo at tinitiyak sa kanila na hindi siya nagbayad ng ransom. Nagdududa sila sa kanyang kakayahan upang malutas ang isyong ito. Ngunit pumasok si Raymond sa silid bago magkaroon ng pagkakataon si Philip na ipaliwanag ang kanyang sarili. Sinabi niya kay Philip ang tungkol sa kanyang anak na ayaw niyang iligtas. Humihingi ng paumanhin si Philip at iniugnay ang pagmamatigas ng kanyang anak na babae sa Stockholm Syndrome. Hindi nagpatinag si Raymond at ipinaalam sa kanya na plano niyang arestuhin ang kanyang anak. Sinubukan ni Philip na suhulan siya ng kanyang oras, ngunit nananatiling hindi interesado si Raymond at umalis. Kinabukasan, pinag-uusapan nila ang plano ni Will na magbigay ng oras sa mga tao at sinabi niyang matutulungan niya itong makuha ang oras na kailangan niya. Sa isang lokal na pautangan, biglang bumangga ang isang truck sa mga glass plane. Ang dalawa ay nagsasagawa ng heist. Nagnakaw sila ng maraming oras at inimbak ito sa mga device hanggat kaya nila.
Hinikayat nila ang mga nanghihiram ng oras na kumuha hanggat gusto nila at lahat sila ay nagmamadaling pumasok. Nang maglaon sa araw na iyon, binigyan ni Will ng oras sina Greta, Maya at maging ang distributor na nagbibigay ng oras sa mga tao bilang kawanggawa. Patuloy na ginigipit at pinapatay ni Fortis ang mga tao para sa oras. Pagkatapos ay nakita niya sa display ang isang gantimpala na 10 taon para sa makakahuli kay Will at Sylvia. Kinagabihan, pinalibutan ni Raymond at ng mga timekeeper ang isang motel kung saan tumutuloy ang dalawa. Napansin ni na Will at Sylvia na napapalibutan sila kaya tumalon sila sa bintana para tumakas. Hinahabol sila ni Raymond sa mga madilim na eskinita. Umakyat sila sa mga bubong at nagsimula ang shootout. Nakasakay sila ng bus at nawala nila si Raymond. Ipinagpatuloy ni Fortis ang paghahanap kina Will at Sylvia. Nagtanong siya sa isang grupo habang nagbabantang na nakawin ang kanilang oras. Nang napatay ang isa, tumayo ang isang lalaki at sinabing mayroon siyang impormasyon tungkol sa kanilang kinaroroonan. Sa motel, magkasamang nakaupo ang dalawa sa sopa, pinag-uusapan ang mga hamon na hinaharap nila. Tanggap nilang dalawa na kapag nahuli sila, ito ang kanilang katapusan. Sa panahong magkasama sila at sa bawat oras na muntik na silang mamatay, mas naramdaman ni Sylvia na mas buhay siya ngayon kaysa dati. Biglang binuksan ni Fortis at ng kanyang mga tauhan ang pinto. Dahil sa pagiging bukas palad, binigyan ni Fortis ng pagkakataon si Will na lumaban para sa kanyang buhay. Inangat ni Fortis ang kanyang manggas para sa isang laro ng strong arm at tinanggap ni Will ang kanyang hamon. Sinubukan ni Will ang lahat ng kanyang makakaya hanggang sa huling segundo. Pagkatapos, nagkaroon siya ng pagkakataon na makita niya na nawalan ng focus si Fortis. Lumapit sa mesa ang kanyang mga kasamahan at lalong lumaki ang takot ng kanyang mga mata. Kumuha si Will ng baril sa kanyang ankle at binaril ang lahat. Nakatayo sina Will at Sylvia sa isang rooftop, pinagmamasdan kung paano patuloy na tumataas ang presyo ng pamumuhay. Unti-unting nawalan ng pag-asa si Will. Ang sabi niya ay tataasan lamang ng mga mayayaman ang halaga ng pamumuhay sa tuwing sila ay magnanakaw. Pumayag si Sylvia at may plano siya tungkol dito. Kinabukasan, pumasok si Philip sa isang gusali habang may napakaraming bodyguard na nakapaligid sa kanya. Nakuha ni Sylvia ang kanilang atensyon at tinanong ang ama nito. Kabilang sa mga gwardya ay si Will na direktang tumutok ng baril sa ulo ni Philip. Inutusan niya ang mga gwardya na ibaba ang kanilang mga armas at kinuha nila si Philip bilang kanilang hostage. Sa kanyang opisina ay matatagpuan ang isang time vault at doon nakalagay ang isang aparato na may 1,000,000 taon. Sinusubukang ipaliwanag ni Philip na ang lipunan ay mabibigo kung ang oras na iyon ay mahuhulog sa maling kamay. Sinabi niya na palaging may isang taong handang magsakripisyo ng mga tao para sa pagkakataon na maging isang immortal. Hindi mapigilan ni Will ang kanyang galit at tinutukan siya ng baril. Ngunit napakalma niya ang kanyang sarili. Samantala, ang mga sasakyan ng pulisya ay nagsimulang humarang sa pangunahing kalsada. Binaril ng mga timekeeper ang sasakyan ni Will at Sylvia. Ngunit mahimalang nakalusot sila nang hindi nasasaktan. Hindi sumuko si Raymond at hinabol pa din sila. Dumating sila sa ghetto at nang malapit na silang maging ligtas, humarang si Raymond at binangga sila. Lumabas si Will nang hindi nasasaktan at hiniling kay Maya na ipamahagi ang 1,000,000 taon. Tinutukan ni Raymond ang baril ang dalawa, ngunit humaharang ang mga tao sa kanyang paningin na nagpahintulot sa kanila na makatakas. Nang hijack si Raymond ng kotse at nagpatuloy ang paghabol. Sa wakas, nagkasagupaan sila sa gitna ng kalsada. Inamin ni Raymond na galing din siya sa ghetto at nang nalaman niya kung paano makatakas sa kahirapan, nabuksan din ang kanyang mga mata sa may hirap na katotohanan. Habang nag-uusap sila, napagtanto ni Raymond na tapos na ang kanyang oras. Namatay siya sa lugar at sinubukan ng dalawa na humanap ng paraan upang mapunan muli ang kanilang oras. Sa di kalayuan ay ang sasakyan ni Raymond. Tumakbo sila patungo dito at may mga segundo na lamang sa kanilang orasan. Nauna si Will, tinanggap ang kanyang oras, pagkatapos ay tumakbo siya kay Sylvia na may natitira pang segundo. At dahil dito, ang dalawa ay mabubuhay pa ulit para sa panibagong araw. Ang mga tao ay tumawid na ngayon papunta sa mga mas mahal na zone. Ang mga Minutemen ay nanonood habang ang kanilang social hierarchy ay nagsisimulang bumagsak. Ipinagpatuloy ni na Sylvia at Will ang kanilang nakagawian at sa pagkakataong ito ay patungo naman sila sa isang napakalaking bangko ng oras. Subscribe para sa mas maraming video na katulad nito. Pindutin ang notification bell at mag-iwan ng like dahil malaking tulong ito sa channel. Salamat sa panonood.